Inipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw po sa Satuya Gabos. Sa paghampang nyato kan kasiributan, mahal na amang Diyos dapat perming ipigpaenot nyato sa Gabos. Saint Jude ganyan na, so mga devoto dyan ni Saint Jude, may pagkakataon makapagpasalamat maghapon o dyan baga sa Lapu-Lapu, tabi ano. Salamat lamang sa intercession asin mga blessings na ipigkakaloob sa Satuya sa paagikan na intercession ni Saint Jude. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Programa na pong Tingugan Banwaan. Naglalaom na diniretso kan dakol na nag-arantabay kasubago. Ang pagsabay man imbitar mi asin pagdangog sa programang Tingugan Banwaan sa good alas 10:30 petsa 13 Bispiras kan Valentines. Kumusta sa inyong mga puso? Bantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan or busy na tabi sa trabaho. Imbitado mi kamo na sabayan man ang programa sa paagikan pagbutwa nin informasyones dyan sa luwas katuwang taan Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy dyan sa 3rd District, Pading Jim, Pading Jomar, Compadreng Al. Si Joshua yaon dyan, asin si Karen. Sa Manibela sa Henry Mata. Sa Main Control, Pading Nalbaldo. Sa newsroom yaon dyan, si News Director Mardela, ang walang kasuko-suko. Kasabay ang pag-iribata dyan, Gian Matthew Balyaran, Angel Mustaza, Mary Joy Jaresco, and sa Production Center, yaon dyan si Madam Shia Leron. Ang grupong iyan, iyumampuan ang nagkasarabay-sabay sa social media platform. Iyan pong nagkakabara sa ridong bareta sa Facebook. DCGB News Online, yung mga bareta, hayo naka-imprenta. Sinda nagatarabang-tabang, katabang pa dyan o kairiba pa si Jimos Barrios. Sa IT, igwa man kitang broadcast sa internet worldwide netwide. Yaon tabi dyan, Jerome Nico Martinez. And presente ang OJTs from Cat College, si Dante Melgar, asin si Braille Allen Santor. Yan. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning! Sa gabos pong mga paraan tabay man yato sa manlaylay na lugar kan Kabikolan, imaging so pinagabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Rehiyon 5. And yung nakantabay yan sa DCGB News Online, sa idman tabi kamong parte kang Pilipinas asin kinaaban. Maray na aga hali po sa Pilipinas. Oh yan, ano, diretso na kita ka na programa, ngunyan pong pagkaaga. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingugan Banwaan. Yung news team dyan sa luwas, standby muna not unless na flash report yan o immediate concern ta kuhaon niya tong oportunidad mantang na bakante nin diit na minuto si Madam Lucy Castañeda ang tagapagtarampo kan Obras Publicas Bicol takasuhapon
duman sa programa tang Bicol Target na ilaog ni Chief Jimmy na salita ni Pading Jimmy yung concern dyan sa kalabaan kan Maharlika Highway, lalong-lalo na sa jurisdiction kan Tercer Distrito, tanagpuo na baga dyan so massive rehabilitation, reblocking, widening as in iba pa, tanganing maresolbera na once and for all, iyan na problema dyan na lubak-lubak as in concerns pa sa tinampo sa kalabaan kan Maharlika Highway. And saro sa mga naunang bitan duman is yung traffic congestion and management kaan. And nagpaabot nga ning informasyon sa satuya si Congressman Didi Cabredo while in the program na inapudan niya na si Director Duarte kan DPWH Bicol. And aramon ta kung ano ang very latest kay ni dyan sa DPWH. Nasa linyaan sa tuyang tagapagtaramkan na DPWH Bicol, Ma'am Lucy Castañeda. Good morning, Ma'am Lucy. Salamat sa oras, tabi. Good morning, Tabi, Sir Piyu. Good morning, Tabi, sa Gabos na listeners po sa DCGB. Good morning po sa Gabos. Opo. Ma'am, ano po ang very latest sa traffic management niya to dyan in konsiderasyon sa reblocking as in rehabilitasyon kan Maharlika Highway sa 3rd District? Ano po ang latest na direktiba ni Director Duarte? Go ahead po. Yes, Tabi, Sir Piyu. Bali, wala po yung para po pig-encourage po ang mga motorista na lalo na po itong mga light vehicles to use po umaga ito pong nasa poblasyon area po sa doon sa sa Ginubatan para po medyo maibsan po itong duman po mismo sa Maharlika. Talaga po, di po maiwasan na one lane lang po ito. And then nag-coordinate na din sa contractor na mag-provide din po ng mga yung magmamanage po ng traffic po. Mm-hmm. So, himay-himay tatabi, Ma'am Lucy, if we may po, inutun tayong sa Ginubatan, pig-encourage na yung mga light vehicles po. Light vehicles to use yung sentro Ginubatan na mo ng kalye over. Yes po, opo, Tabi, Sir Pio. Mm-hmm. Taigwang suggestion kaya si Congressman Didi Cabredo, imaging si Mayor Nando Gonzales na kaunang bitbang kainin na nagtiripo na before an puon kan proyektong iyan rehabilitation na mag-provide nin kwango na yung outer lanes baga left and right dai tanganing dai makwan ang traffic. Pero diyan sa Ginubatan parang may special na sitwasyon na dai po dai makapagbugtak nin widening left and right mo na. Opo, siguro, Tabi, Sir Pio, talaga, maski po si Director, yun man po ang instruction sa mga po sa MUYA, pati po sa mga district engineering offices na kaipuhan i-maintain lang po, i-maintain pirmi ang two-lane flow kan traffic. Ngunyan po, talaga siguro na po maiwasan dyan po sa parte sa Ginubata na talagang one lane lang po. Tamagibo din po, Tabi, dyan, Sir Pio, widening. Mm-hmm. Ini po so diyan sa may parteng ano ba yan? Ini sa may Ginubatan. Parang sa may Morera po. Yeah, sa may Morera. Opo. Talagang day palan mapupwede na kuan na. Talagang kaipuan one way lang diyan. Dati ipa po baga supposed to be po inutol mo na sa may portion baga sa may widening na i-widen mo na po ito. Kaso ito pong sa road pavement mismo po talaga po grabe na po baga sa situation na yun talaga po baga para complain. So baka po mag-widen kami tapos matatadang lane talagang malubak-lubak pa din. Baka po grabe ang perwisyo po kayan sa mga motorista, Mr. Pio. Mm-hmm. Okay, sandali muna may Manong Rick, standby mo na Ma'am Lucy tabi Ma'am Lucy may reaction sa tuyang ko niya sa tuyang traffic division kan apse mo. Manong Rick, good morning tabi. Ay, good morning Manong Pio. Okay. Good morning Manay Lucy tabi. Magdagdag lang po ako. Ano daw po kung bawasan ta ang mga truck dahil na mo na mag-agi dyan, dumana paagihon sa may tuburan biya na si Luas San Rafael. Oho, tuburan na si Luas San Rafael. Ano po? Iyo, dara ko lang kaya Pio ang actually ang makakagubot dyan, itong mga darakulaon na truck na naghakot kang graba bye-bye. Oho, dahil nang ko na paagihon digdi sa Ginubatan.
Opo, duman na mo na paikuto na mo na duman sa sa rota kang si Tuburan luwas sa San Rafael. Oho, iyan kung maray ang road condition tabi duman manong Rick. Maray po, maray ang kondisyon duman. Actually, sinda man lang nakakaraot. So, darakulaw na truck. iyo man lang ang nakakaraot duman. Tol bagay to. May waso nitong dakulaon at patinampo. Tuburan. Paragihan kang mga sobra kagagabat na mga truck. Oh, sige. Siguro, limitaran kang DPWH dahil project ninda yan during the duration para ma-lessen po. And then, daya ko kumbinsidong mag-agi mo na sa sentrong Ginubatan. Sadit po ang Ginubatan. Iyo po. Sige tabi. Opo, Manong opo. Rick. Salamat din maray. Thank you, Tabi. Opo. Ma'am Lucy, hello? Yes po, opo. Opo. Ang suggestion po kaya kan apse mo sa pagi kan na traffic division, si Mr. Rick Mendoza bagay yung chief man niya sa traffic division kan apse mo. Opo. So mga trucks day na paagihon diyan sa Ginubatan, dumana sa Tuburan road stretch luwas San Rafael Ginubatan. Would that be possible, Ma'am Lucy? Sabi ko po, duman po sa implementing officer sa opisina mi. Right after po kay iniapudan ko, duman po sa maintenance division po. Iyo. Bali na si Tuburan. San Rafael Ginubatan Tuburan. ang luwas. Ayo po, opo. Paaram ko po. Vice versa po iyan tabi, Madam. Ano po? Ginubatan. This is for ito pong sa heavy vehicles po. Yes, opo, heavy vehicles. Opo. As per APSE mo sa traffic division, ang chief si Rick Mendoza, kung papagihon digdi sa kuan sa sentro kan Ginubatan, medyo sadit mananggad. And Opo, light vehicles lang po duman. Opo. light vehicles lang duman. Okay. Opo. Now, iyan, Madam, ini we're talking of Ginubatan, pasiring kita duman sa may Banaw, iyo man tabi, ang problema, and then so iba pang mga lugar, so suwestyon mananggad, magbugta ko na ning kunyan ning itong so widening baga sa mag-inibog. Widening, iyo po. Okay. Now, igwa pa ning saro, Madam, duman pag-abot sa Ligaw baga, hali kang 3rd district Ligaw. Ang direction mo pasiring sa 1st district o sa Legazpi 2nd district. Igo baga dumaning Jollibee baga tabi paluwas sa Ligaw. Pwede da duman na ipa-turn left sa mga bihikulo kundi ay masananing tuyo sa stretch ng inipasiring sa Ginubatan. Tanganing makabawas-bawas in traffic. Bugta kaning directional sign at tabi duma, Ma'am Lucy. Opo, directional sign. Opo, Sir Pio. Iyo tabi. Directional. Oho, tanganing mako na ini ma-resolve na. Then saro na lang po, Ma'am Lucy. Igo baga kita kay itong napaghurunan digdi sa may Ginubatan, sa may Daraga, yung tulay baga dyan na pinagbubugtak sa may Busay. Opo. O gari nahiling ko pinagagaba na sa mga harungduman sa may approach. Okay na po ito, Madam. Naresolve na so pinag-asikaso duman na mga dapat nagibuhon tabing proseso. Yes po, opo. Bali, Sir Pio, nag-start po kan pag-demolition duman po kang February 5 pa daw para po mapuna na po itong para sa approach po kayan pong Busay Bridge. Ayun. Medyo nahaloy-haloy po dahil sa problema po sa right of way. Sa ngunyan po, na-resolve na po yata sa problema po duman. So, madidiretso na po sa project. So that's good enough. Iyan ang pinakadakulang news pa. Haloy naman agad na tulay na anday pa natatapos. Opo. For dahil sa approach na ito, so right of way, so mga claims duman kang property owners, ngunyan, pinagagaba na, Madam. Physical lang pinagagaba, na okay na po ito. Yes po, opo, Sir Pio. Okay, di matatapos na iyan. Mapupunan na sa approach naman, magagamit na fully well yan pag natapos na ang approach na iyan. Oo, yun naman sa napo din ang bigahalagan DPWS para po makakontinue kang project. Pati po sa Boyang Central Office talagang pigmamaawot na matapos na din po iyan. O di, sige, Madam Lucy, salamat din maray sa oras. We know that you're very busy enough, tabi. Salamat din maray. Opo, salamat tabi, Sir Pio, sa oras sa pigtaw sa DPWS. Thank you so much po. Welcome. Mga tugang, si Ma'am Lucy Castañeda kana Departamento de Obras Publicas. Now, as a recap pa, iyan na haloy baga pigpaparareklamo naan. Bako sa nakan mga taga 3rd district, kundi kan entire transport community.
bako sa ng taga-Albay o maging suga taga-luwas kan Albay na minaagi dyan sa kalabaan kan Maharlika Highway, particular sa nasakop kang kunyan kang 3rd District. Grabe so reklamo dyan, reklamo sa Congressman Didi, pinagbumuda, kung ano-ano tabi na negatibong reaksyon. Kesyo da ida naghihiro, kesyo da pinagresolbiran, yaon sa nangay sa tangod, da nagkakaresolbiran, ang lubak-lubak na yan dyan. Nagulpi pa padingnal, kan magparauran. Tayan bagang kalabaan kan Maharlika Highway, asphalt overlay. Ang characteristics po kan aspalto, iguaning component na lana asayti kumbaga. Yan. Iyon ang kaluyahan kan asphalt overlay. Sabi kan mga inhenyero, saro dyan na nagtataram na inhenyero, si Engineer Merly Gaspi, sarong civil engineer. Ang sabi ni Engineer Merly Gaspi, iyan talaga ngayaan kaluyahan kan asphalt overlay. Tananata, ang komposisyon kan aspalto, igwa yan indakulaon na portionin asayti, oil, lana kumbaga. Tayan bagang aspalto, iyan so pinaka ragpa kan mga kan petrolyo, yun ang pinakaragpa kan petrolyo, aspalto, gasolina, crudo, kerosina, yan so pinakaragpa, so tundag aspalto, yan. Iguaning compositioning oil da. Kung ibugtak mo sa tinampo, paghaloy ng uran, sulana, tamas magabat so density kan tubig uran kumpara sa lana. So composition kan lana kan asphalt overlay. Kaya sa kahaluyan ng uran, iyon na bagaan minakaw saan ning potholes, lubak-lubak. Liluho kan tubig uran so uran baga digdi sa tuya kan nakaaging taon sa ultimong kabtang. Torrential rain, shear line, amihan, yun grabe na compound talaga mapapastidyo ka mga motoristas. So grabe so reklamo diyan. Dahil pa nga ni isuuran na todo, lubak-lubak na, nadagdagan pa kang pagparauran ng todo. Reklamo digdi, reklamo duman, pinagbumuda sa Congressman Didi sa Facebook, gabos-gabos. Ito palan, silently, si Congressman Didi naghinguha na maresolberan finalmente, bako itong so tapal-tapal na solusyon, bako itong spigapod na palliative solusyon. Ano tabi, Sir Brian Alcantara, maray na aga tabi sa imo. Mangon rin mapasyar ako dyan sa kwento. Matana lamang kan masira mo na pritos na pulutan. Sir Brian, good morning tabi sa imo. Nakaantabay ka pa, Sir Brian? Maray na aga. So, iyan, dahil sa nang kurukalo kay to si Congressman Didi na Cabredo, tabi, hinanapan ng pundo using the influence kang opisina taan na congressman baga, pinasubli taan ning poder ning influensya, boses an kan tawo, kaya igo ning influensya ang opisina kang sisay man na deputado, representante, congressman, igwa ning influensya. Ilinabi ni Congressman Didi nakasabay sa budget po niya na 2025-2026 halos 1 billion 866 million more or less. Dahil sa nang kurukalo si Congressman Didi, tang hinanap ni Congressman Didi is the final solution ba kung palliative ba kung tapal-tapal. Kung tatapalan mo na naman ng ispalto, maura na naman, bungkal na naman iyan tabi. Kaya yan once and for all, 3rd District, i-rehab. So mga porsyon na dapat i-rehab. 866 million na proseso, bidding, administrative process, bidding na i-award. Duang kontraktor daan nagpapadalagang kayan. Iyon na po ngunyan ang pinagtatrabaho. Nagpupuon na baga, certain sections pinagpupuon na. Now, the suggestions was, nagmiriting kay to sa Congressman Didi, buda sa Mayor Itay Nando Gonzales, tanganing day magkausanin na monstrous traffic. Balikan ta so sitwasyon kay to sa Lupi, Camarines Sur. Na traffic bagaduman, daining widening mag-inibong, ano po so epekto ka ito sa traffic? Bako sana sa traffic, pati sa ekonomiya and inconveniensya, gabos-gabos. So biyahe ka ito kan mga bus, Manila to Bicol vice versa, Manila to Visayas vice versa,
biyahe kan mga delivery trucks, articulated trucks, pati su gasolina, su petrolyo. Apektado ka ito. Tadayang ibang agihan. Nadali su pinakatahaw kan tinampuday ning agihan mag-inibong nagilid. Epekto ba ka ito? 24 oras halos su biyahe. Both pampublikong behikulos, pribadong behikulos, imaging mga delivery trucks, petroleum na trucks and lorries na yan, gabos-gabos tabi grabe sa epekto ka ito sa ekonomiya, sa inconvenience. Tabi an kwan madali sa tamay nagkapara si digdi. Tabi an si Manong tabi ito? Sige tabi dali sana Manong Ed. Yan. Iyon ang sabi ni Congressman Didi, bunan ni ni Mayor Itay Nader Gonzales, this should not happen. Taimahinaron mo. Ito nga yang sa Lupi, Camarinesor, certain road sections na ito nagkapirang linear meters. But the effect sa traffic was monstrous. Tabi. Imagine nga nindo, ining kalabaan kan Maharlika Highway, 3rd District. Kung tutok kayon iyan, taang gusto ba kan tao? Ikaw na nga yan, tukionan, salidahan na tulos-tulos. So basta sa nabaga makaablada, without considering yung ancillary or direct effects kung bubungkalon man sa sabay-sabay sa tahaw kan tinampo. Yan. So baka ablada sa nabaga, dahil nagtrabaho ang congressman ng mga alkalde dahil. So basta sa makaablada, na nga ini, lubak-lubak na nga. So basta sa makaablada, i-rehab na yan. No, Senyor Tabe. I-rehab tayan pero we have to have engineering planning na daiman maafektaran ang trafiko. Nagdururong ka ito sa Congressman Didi, yung contractor, yung DPWH, sa Mayor Nando Gonzales, and iba pang mga yaon dyan na apektadong munisipios, mag-widening mo na sa palibot. Tanganing so traffic, both left and right, daiman maulang free flow sa naan traffic tabi, day makaarog duman sa Lupi, Camarinesor, taimahinaron mo kung ang traffic digdi maapektaran ang bilog na 3rd District na yan, mas gulpian epekto tabi ka yan. Baad mag 48 o 72 oras ang traffic congestion. Kaya iyon suswestyon, mag-inibong bugtakaning right of way. Right of way. Itong sukan ko na, widening. Tanganing free flow ang traffic. Iyo po yan. Ngunyan, pinagpupo na po ang rehabilitasyon kaan using that funds na natrabaho po ni Congressman Didi na maalukar. Pundo kan tawo, kaya lang kung dai kitang representante duman na nagboses, naglabi sa national government, sa DPWH, sa Malacanang, and all other government agencies, daing mahiro kaan. Daing mahiro kaan, daing masusolusyonan. Tayo ang trabaho ninda, magrepresentar kan boses kan tawo. True indeed, kwartayan kan tawo. Pero kung daing congressman na marepresentar kang programang anduman, mahanap ning solusyon, daing manggiraray. Kaya yun na po baga sabi ni Congressman Didi, once and for all, iyo na iyan ang solusyon. Bako dang tapal-tapal. Tiraho na iyan. Kaya nagre-reblocking na baga tabi dyan. Ngunyan, so trafiko, kasuha po na istorya taan naman sa tingog ka sa Bicol Target, report ni Pading Jimmy, ina po ng giraray ni Congressman Didi, si Director Duarte, kan DPWH. That's why, finalo up tangon yan kay Madam Lucy. Uyan na tabi. Saro sa major suggestion is itong ibang mga bihikulo, minaagi digdi sa may ginubatan, mag-agi sa sentro, mga light vehicles. Tanganing ma-ease out yung mabawas-bawasan yung congestion digdi sa main highway. Ang problema na lang, duman sa sentro kan ginubatan. Pero kung halimbawa, medyo makuan iyan, mabanga-banga ning diit ang volume kan na bihikulong minaagi, at least pareho ang share kan traffic. Bakong masyadong maatraso, mag-inibong na lado. Ngunyan, suggestion man ka ito ng kan APSEMO, yung sa traffic division, yung mga darakulang vehikulos, paagihon digdi sa nasi-isi, Luwas San Rafael. Nasi-isi kan ginubatan, Luwas San Rafael, nasi-isi kan Ligaw, Luwas San Rafael, vice versa. So yan tabi. And then yung directional signs, duman sa may Jollibee sa Ligaw, pwedeng mag-turn left duman sa Pasiring sa Legazpi, kundi masanang tuyo digdi sa area na agihan ining ginubatan, ining tuburan,
Murera, kung di masanang tuyo dyan, pwede nang agihan ito duman sa may Jollibee baga sa Ligaw. So yan tabian na sitwasyon ka na mission accomplished kita ngunyan, hilingon ta na lang ang magiging efekto ka ini. And one thing pa, susaro na piyo para titino dyan na project baga sa Busay, yung tulay dyan, dahil pabagay na tatapos pa ding nal. So bago kita mag-abot duman sa Kagsawa, halik kang Ligaspi, taigoning problema pa sa right of way. Bako ito problema kan kontraktor, bako problema yan kan Makapa Corporation. Ngaranan ta na ta, in-interview ta naman kay ito ang DPWH, sila sunangarang kay ni for public information. Yung Makapa Corporation ang naka-kontratakaan. Ang Makapa Corporation, bako po iyan sinda ang may obligasyon kan supag asikaso kan pagbayad, pag clear kang right of way. DPWH po. Kaya, sabi ni Ma'am Lucy, bako ngayon sa kontraktor na problema, samuya ngayon yan na obligasyon as in responsibilidad. Kaya inisikaso baga nakahuron tamang kan si Ma'am Lucy, ano niya ako Ma'am Lucy, haluyo na bagaan ang tulay na day nagagamit. So approach, may mga harong duman na tatamaan. Iyo ngaya tabi piyo. Igwa pa ning negosasyones kaan, administrative negotiations. And once ngayang matapos ito, tamaski ngayang ngani so sa muyang central office sa Manila, pipa hidali na anta nahaluyan. Ano na ngaya kamo dyan? Trinabaho ito ning todo. Ngunyan baga tabi, kan Febrero 5 more or less, uto na, nahiling tanay. Pigagaraba na sa mga harong na aagihan kay itong so approach, so landing kan tulay. Yan. Kung halik ka digdi sa Ligaspi, so pakalapas bababa ka na, pasiring ka na naman sa may Busay, igwa dyan sa right side, nagkaperang residensyas, uya na, pinagdidemolis na po. Tapos sabi ni Ma'am Lucy, naariglar na tabi. Gusto sabi naariglar, nasunod na sa prosedimento, so mga gabos-gabos na dapat na papeles, dokumentos, bayadan, naasikaso na kan DPWH. Yung kontraktor naghalat sa naman, tabi. Naghalat sa naman sa magiging performance kan DPWH. Kaya ngunyan, pag na-clear na yan problema po yan kan DPWH, pinagpupunan na ngunyan, so kontraktor, mapapatapos na po ang approach na yan kan tulay sa Busay. Kaya magagamit na po yan. So yan ha, mission accomplished kita ngunyan na pagkaagadig di po sa programang Tingugan Banwaan. Nagkaperang mga temas na tundag pa kasuhapon sa tuyang idiniretso ngunyan, oras Pilipinas, alas 9:37. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Angat ang
lahat aprobado na yan. Sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, Glenn Casulla. Makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat oh. Albay ahead angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Pai! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131.
Uragon man talaga si Maymo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. An ako Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Number 131 sa balota. Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook. New Blossoms Catering Services. New Blossoms Travelers House. New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yung mga chat and text messages po nindo tabi ha. Taon-taon po, day po magdisuspira, day ma-disappoint yung mga listeners natin. Mamaya po, tamay mga report mo na kitang akomodaron. Ireditang linya ni Chief Jimmy, kumpadre dyan sa 3rd District. Chief Jim, good morning. Yes, pwede maray na aga sa mga parantabay. Eksklusibo niya itong natugay-gayan mo niya na pagkaaga. And Unity Walk Interfaith Rally in Peace Covenant signing candidates forum for the 2025 national and local election and Bangsamoro Autonomous Muslim Mindanao parliamentary elections. Covenant signing ini kan mga kandidato tabi pa de kasin na pinanginutan ini kan COMELEC, PNP, manibay pa pang partner agency, yaraon digdi inbuilt to mga tanod gabos na mga basta nga katuyuan kani manungod sa nagdaraning election para sa matrangkilong pirilian. Kauronon ta si PD, si PNP Provincial Director Julius Año Nuevo. And si Madam Provincial Election Officer Atty. Maria Oria Bubunaw, yaon man digdi. Sige daw. Tapos na pare. So, si Atty. Bunaw. Dahiran niya. Uni, kistorya pa lang si Madam Atty. Bunaw. Attorney Bunaw. Ika na naman, madam. Yaw na naman eleksyon na pag nailing ko si madam, lalo na digdi sa 3rd District. Yun na, eleksyon na naman. Yun na, inutunta ko na si Madam Attorney Maria Oria Bubunaw. Madam, Attorney si Pading Pio po Sangkor sa DCGB. Sorry, madam. Talaga sa ako. Hello. Hello, Attorney Madam, si Pio Tabi ini kan DCGB. Good morning po. Sir Pio. Yeah, opo. Hello, Sir Pio. Yeah, Alam mo na ka nagpapapiristure digdi. Pa-interview ka. Sige, Sir Pio, go. Attorney, kumusta po? So, dalagan ka na covenant signing. Go ahead po. Ay, very successful po. Dakulong po ang nag-ating kaya makaugmahon po. Marami rin ugma. Opo. Now, Madam Tabi, Attorney, sa Albay, sa assessment po nindo Tabi. Iba ka na, Bi. Iba ka na. Hello po. Ano po ang napot mo? Sa Albay Tabi, Madam, saro sa pinagapot parang yung concern sa libon. Dati baga pinagpairarom ito sa COMELEC control. Ngunyan po, anong sistema kaan? Day na po. Tawara naman baga. Day naman. Ayun. So, day na ipapairarom sa COMELEC control ang libon. Day na po. Very good. Now, in general Tabi, Mama Attorney Bunaw, in general, kumusta ang monitoring nyo kan PCN under sa kwan sa Albay? Ano po? So far as of preparation niya to Tabi, as in so dalaga na kan eleksyon sa Albay, so far ngunyan, kumusta na po ang sa inyong monitoring? Okay man po ang status ng Albay. Status ng Albay. Opo. Okay man po.
O sige. Nasa Maray pa, peaceful po kita, ayos po kita gabo sa Albay. Opo, sige tabi. Salamat ding maray, attorney. Salamat po. Ay, salamat po, DCGB. Mabuhay ka mo, Papa P. Opo, salamat po. Opo. Si very accommodating si Attorney Bilip man ako tabi pa din, nagpapapicture, nag-interview mo. Hindi naman, kauron sa mga members ng Philippine Army. Yung kaya digdi so, ahensya kan Bureau of Fire, Coast Guard, Army, bapa. Yan, PD. Oo. Wala tanag kadakul kan kliyente, picture. Ansaro duman kumpadring Jimmy sa istoryang Dakula, yung Libon will now be not bako ng Comelec control. Wala na ito. Dahil na sa sabi ni PD nga, imposible na ito. Binulgar na. Good news na ito para sa mga albayanos and Libon in particular. Dahil tranquilo na PD. Si PD. Okay, si PD. PD, magandang umaga. Si kumparing Pio sa angkor sa DCGB. Ano po ang pinaka-highlight and detalye nitong ginanap na pagtitipon sa ngayon involve ang mga kandidato. Si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Si PD. Yes, opo. Magandang umaga po. Maray na aga. Opo, maray na aga tabi, sir. Si Pio Fernandez po kang DCGB. Sir, primero tabi covenant signing. How do you assess itabi? Kumusta ang okasyon? Opo, kaninang umaga, nag-start po kami ng unity walk involving po yung mga partner agency natin, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine Coast Guard, the DILG, the DepEd, LTO, nandito po sila lahat, yung DJMP natin, yung NICA, yung NBI, nandito po sila lahat. Of course, yung the Comelec po. Philippine National po, nandito kami. Nag-start kami po ng unity walk. So, nag-walk kami from Ligaw doon po sa Plaza ng Ligaw. Papunta po rito sa may PPO, dito sa may Ligaw po, sa Barangay Santa Cruz. So after that, ng covenant sign, nagkaroon po tayo ng covenant signing. Of course, after ng covenant signing po, yung tinatawag natin na candidates forum. May mga dumating po tayo mga kandidato ngayon na kasama din natin kanina sa Unity Walk. Opo. PD, merong directive yung higher command, Campo Crame, Chief PNP, asikasuhin yung mga private armed groups. Insofar as Albay, may namomonitor po ba tayo? And kung meron, anong corresponding action po ninyo? Go ahead po. Sa ngayon po, wala naman po tayong namomonitor. Wala po tayong report ng private armed group. Wala po, negative po tayo dyan sa Ba't hindi po tayo nagiging kampante dyan? Inomonitor pa rin natin hanggang ngayon yan with in coordination with other agencies, with the Armed Forces of the Philippines, at yung mga nearby provinces natin. So far po, wala po tayong monitor na private armed group. Opo. Now, kanina na-confirm ni Provincial Election Supervisor Attorney Bunaw, yung Libon, sir, dati concern natin yan, pinapailalim sa Comelec control. Kanina sinabi ni Attorney Bunaw, hindi na po. How would you take on it, PD? Totoo po yun. Totoo po sinasabi ni Attorney Bunaw, ni Ma'am Au, na ang Libon before was declared as red category because of the presence of the, alam niyo na po yun, yung construction criminal group, at may mga insidente tayo doon ng election-related violence or election-related incident. Last election. Kaya na-consider na dyan. But now, binabana natin yan. Of course, yun ay sa result ng ating Provincial Joint Security Control Center headed by the Comelec, naging orange category na po ang Libon. So, ibig sabihin po na hindi na siya under Comelec control, hindi na siya red category. But, hindi po tayo nagpapakampante. Binabantayan pa rin po natin dyan kasi may mga ilan pang mga miyembro ng Concepcion Criminal Group na nakatalat, hindi pa ho natin nakuha. But unti-unti, mga ilan na lang po sila dyan. Binabantayan pa rin po natin ang Libon. But same with other municipality and cities, binabantayan din po natin yan. Hindi tayo nagpapakampante dyan. At tuloy-tuloy naman ang coordination natin ng mga chief of police natin sa barangay, sa other agencies natin, sa kanilang municipalidad at city. Now, being the provincial director po ng PNP Albay, sir, how would you classify po yung Albay? Ano po ba to? Orange, red po ba insofar as election is concerned? More on if we have 18
ano po rito, may 3 tayong cities, may 15 municipalities. So, initially po, i-consider ko siguro, orange tayo because there are, I think, 9 or 8 municipality and cities na under ng orange category. However, yung iba na nasa green category na sila. Yun. So, consider ko siguro yung orange po para at least mas maganda kung mataas yung ano natin at magiging mas maingat tayo at mapagmatsyag sa ngayong darating na national and local election. Opo, if orange ang category, kindly qualify. Anong ibig sabihin, PD? Pag orange category kayo, sunod ng after ng orange yung kasi red na. Red category na. So, ibig sabihin na may mga ilan-ilan pa rin po tayo binabantayan na threat. Kaya tumatak lang siya ng orange because ibig sabihin, manageable and we can control it. And kaya yan nagre-red because control ng COMELEC po yan. So, yung orange natin, hindi na sila control ng COMELEC. But the PNP and other law enforcement agency, yan po ang binabantayan natin. Opo. If you may, PD, ano yung kinoconsider natin na parang threat? Go ahead po. Ano po? Pakiulit po, sir. Ano po? Opo, PD. Sinabi mo kanina, orange, may certain threats na binabantayan kayo. Kindly qualify po. Ano po yon? Of course, yung may mga reported na, siyempre, yung mga candidate natin, may mga threat assessment tayong kinakandak. Lahat naman tayo, lahat ng kinandak natin ng threat assessment. At may mga sinasabi sila, may mga reported based on record, na may mga threat sila. Iba-iba ho yun. At meron ding mga bayan na nagkaroon before ng mga elected-related incident. Like for example, sa Daraga, nagkaroon po dyan. At meron din po naman na presence ng mga CPGs na itong mga kababayan natin naliligaw na taga-taas. So, iyan ay kinukonsider natin threat yan. Okay, PD. And kung meron kang panawagan sa community as a whole, and pati yung mga andyan sa kabundukan, magkasama natin dyan na para sa peaceful election, go ahead po. Opo. Una po sa ating mga kababayan, maging mapagmatsyag po tayo sa ating mga politiko na tumatakbo at balang araw ay magiging halal ng bayan na magsisilbi sa atin at magiging serbisyo publiko na rin sila. Kung sila yung papalarin, maging fair lang at mapayapa ang election natin. So, pa naman siguro ako nakikita ko because I came from Manila, medyo talaga sa mga ganyang lugar, may mga napuntahan akong lugar na talagang magugulo ang election. But dito, nakikita ko naman na bait at tahimik ang bayan ng lalawigan ng Albay. So, pero sabi ko nga, hindi kami nagpapakampante. Mas magandang prevention is better than cure. So ayaw natin may magaganap na insidente ng pagdating sa election dito sa lalawigan natin. Kaya nanawagan kami sa mga kababayan natin maging mapagmatsyag at dun sa mga kababayan natin na nasa taas at nandiyan pa rin kayo hanggang ngayon. May gobyerno po tayo. Wala pong patutunguhan yung mga ipinaglalaban nyo dyan. Unang-una, hindi po tama yung ginagawa nyo. Like for example, nahihingi kayo para yung tinatawag na permit to campaign. Binanggit kanina ng ating Armed Forces of the Philippines, mayroon pa kayong tinatawag na permit to win. Ano po yun? Wala tayong ganon. Wala po sa gobyernong ganon. Hindi po tayo nagpapabayad kung gusto mga kampanya ng mga gustong maging halal ng bayan. Libre yan na puntahan. Hindi tulad nila na hinihingan nila ng permit to Sinabi nga kanina ng ating AFP, yung ibibigay nyo pera sa mga yan, yung ibibigay na permit to campaign, permit to win ng ating mga tatakbong politiko, kaya na natin ibili ng armas na pwede natin gamitin sa pagdating dito sa amin, sa law enforcement at other agencies po na nasa gobyerno. So, yun lang po. Kami po, sa media naman po, nagpapasalamat kami sa inyo. Malaking tulong rin po ang kailangan namin sa inyo. Because yung mga information po na ibinibigay nyo, yung mga pahayag na ibinibigay nyo sa publiko, yan po ay malaking tulong. At yan, tulad ng sinabi ng ating Chief PNP, ni General Marbil, na isa sa mga kalaban natin yung mga fake news. So yan po yung mga binabantayan natin. Kasama dyan ang guns, goons, and gold at isinama natin yung fake news at sinasabi ng ating pong Chief PNP na kailangan bantayan because magpapalabas ka ng hindi tamang impormasyon magkikreate ng siguro sabihin natin na mas malaking kaguluhan o kaguluhan kung tayo magpapalabas ng maling impormasyon sa publiko.
So kayo po, malaki ang ambag niyo po dito. Pagdating po sa inyo sa social media, sa report nyo, sa news, sa Trimedia, ay malaki po ang ganap niyo dito ngayong election. Nagpapasalamat na po kami in advance sa inyo, sir. Opo. Isa na lang po pwede, nabanggit mo yung fake news. Ito pong puting-puting van na ito, ano ba ito? Mario Joseph naman na puting van na ito nangunguha ng bata. Ano ba yan? Ayan po yung sinasabi ko ng fake news. Matagal na ho yan. Since time immemorial na yun, hindi po totoo yan. Walang katotohanan yan. Wala ho kaming reported na puting van na nangunguha rito. Wala po. Wala pong katotohanan yan. Dito sa probinsya ng Albay, lalo na rito sa probinsya ng Albay, and even the entire Philippine National Police, wala po tayong ganyang report na puting van yan. Kaya uli nananawagan tayo sa ating mga kababayan. Tigilan nyo na yung mga ganyang pagpo-post ng sa social media para lang pagkakitaan. Hindi tama ho yan. Lumaban pa ho tayo ng parehas. Magandang sabihin na lang yung totoo at lahat naman the truth will set us free. Sabi nga po. Opo. PD, mabuhay ang Albay PNP. Mabuhay ka po. Thank you po. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat po. Diyos sa marhay na aga sa inyo po. At inyong tagapakinig. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you so much. Yan sabi, very accommodating si PD. Maski nagalatik nagtiripuasa na pa de. Ano naman so fight ni Attorney Maria? Sige naman so kimo-kimo. Ano na? Sige naman so fight ni Attorney Bunao. Sige muro-muro pa ba? Dahil mga kakaparan kay PD ta. Ang mga ngalabaw, mga hapot ni Pio. Para mila ngayon. Consuelo. Nasuluhan niya to sa doha. So, official can pumilik. And si PD, exclusive niya to na subaybayan niyan. Although na medyo ultimong kaptang na, pasalamatan ta iyon nagapabot sa tuyang kan informasyon sa tuyang amigo si Kagawad Rodilio Sala. Ano nagano na naman diyan ang tawongan? Ano na naman? Ano mo na? Kandidato ang lalaking an? Day commitment. Baka masingil kita pa din. Masingil kita. Rodilio Sala, kinatawan. Ano pa? Salamat sir ako ta. Dahil kung bako sa'yo, dahil kumaniniisi. Sige. So, yan tabi pa din. Exclusive na natugay-gaya niya tungo niyan. An covenant signing kan mga politiko inapot niya to si Attorney Maria Bubunaw kung nato si ibang mga kandidato negative digdibay sa nangayata iguaman sinanin mga representante na nag-aratender digdian importante nalaw sa activity ining peace covenant signing na sinagibungon yan digdi sa compound kaining PNP Provincial Command digdi sa Syudad Can Ligao. Yan tabi pa din sa to yung mga dagdag na informasyon halidigdi sa Albay PPO Jimmy Nasalita DCGB News exclusive. Thank you so much sa Chief Jimmy Pading Jimmy kasabay si Attorney Maria Bubunaw ang sa tuyang Provincial Election Supervisor Albay and PD Can Albay. Padigdal i-ready mo na yung intro sa bareta tanganing sunod-sunod na ilaog mo tulos si Angel then mga hanap buhay ibukod mo na. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Plano kan Presidential Communication Office na magkaigwanin fact-check training sa mga media organization na pagsadiri kan gobyerno. Ini para malabanan ang misinformation na sin fake news. Mapunan ensayo sa Luzon ang ngunya na Pebrero 13 sa Good 14. Mantang sa Visayas naman sa Pebrero 20 asin na 21. Sa Mindanao, mapun ini sa Pebrero 27 asin 28. Pag-aadalan man kung paano malabanan ang mga salang informasyon. Lalo na ngunyan na panahon na kan digital age. Yara pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Atud sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Idungada mo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Congressman Jill Bongalon,
pagbabago. Merong kalinga ni Loria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andis Loria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andis Loria. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, ako
Aprobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sarong report bago kita magtapos ngunyan aldaw. Joshua, good morning. What's happening? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong bareta, may pigtataon ng asigurasyon ang DPWH 2nd District Engineering Office na Mayo 15 o kaya mga aldaw bago pa magpuon ang Magayon Festival. Yan. May turnover na ninda ang Ping Miranda Park sa Provincial Government of Albay. Siram. Gayon sana. Mayo 15. Correct. The best. Ayan tadi, Sir Pio, na tinabot na informasyon sa DCGB News na DPWH 2nd District Engineering Office sa paagi ka na pakipag-uron ta kay Mr. Art Gomez kan Public Information Office. Sigun sa iya na kaorninda so kontraktor ka na nagatrabaho dyan sa Peñaranda Park. Kung sa pag-abot, Sir Pio, kan bulan ni Abril, nasa finishing stage na sana nasa indang gigibuhon para sa rehabilitasyon na kaniyan na Peñaranda Park. Yes. Kung kaya mapoon ang Magayon Festival Mayo 15 o Mayo 16, sundo Mayo 31, Mayo 15 o mga bago pa mag-abot ang pitsadang iyan, turnover na nindaan na bagong gibo mas pinagayon na Peñaranda Park. Wow. Tangali nang magamit ini sa malain-lain na aktibidad sa takod kan Magayon Festival. Gayon talaga, gayon. Ano? Sige. Kung matatandaan kaya tabi, Sir Pio, nagdesisyon man baga sa provincial government na sa Magayon Festival, ibuhon, takatapos kan eleksyon, ang pitsada kay ni Mayo 16, sundo 31, o di at least ngunyan, yaw na nga sigurasyon kan DPW 2nd District Engineering Office bago magpoon ng mga aktibidades ka nasabing selebrasyon, turnover na dinda ang nasabi ng lugar sa Provincial Government of Albay. Yan. Yan, tabi Sir Pio, ang dagdag na istorya. Good news. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Hali dyan sa DPWH 2nd District Engineering Office na kaulay si Sir Art Gomez. Kan PIO, kan DPWH 2nd District Engineering Office, tropa na sa Richard na pag-iribataman dyan ha. Sa aga, pag-uro-irestoryahan tan, duma sa tingog kan banwaan na, medyo kapos na kita sa oras ha, tatawan tayo ng dalan sa aga na asigurasyon kan DPWH 2nd District Engineering Office. Morning dyan kay Engineer Warren Bong Azotea.
kay Sir Art Gomez, Richard De Jesus sa Men and Women kan 2nd District Engineering Office. Sa aga po, pag-orestoryahan tayo na Peñaranda Park. That's good news, ano? Alamat kan sa ido paghinanyog, mahal na Diyos ang bagbantay, day maghali, tulos na masunod ang samuyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, maray na aga. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Gloria, Caloy Andes, Gloria.